Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po si Dr. Tony Leachon. Kamusta po kayo? Ah, Medyo na late po ako ng konti. Pagpasensya niyo na at nag-guest po ako sa DCMM. At ako po ay nag-comment po dun sa nangyayari po dito sa Cebu. At maganda naman ho ang discussion namin. Ah, ang guest ho ay magandang gabi po. Ang guest ho kanina si Mayor Edgar Labella ng Cebu. Dun ho sa Henry Umaga Diaz report. Kasama din ho si PNP General Guillermo Eliazar at isa Councilor Archibald po ng Cebu. At ang diniscuss namin kung ano daw ho ang kung ano daw ang nangyari diyan ho ah, sa, sa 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 Cebu, kung ano ba ang nangyari diyan ba at nagkaganyan ho yung nangyari diyan. So, ikukuwento ko lang ho muna sa inyo yung diniscuss ho dito sa Cebu bago natin umpisahan ito. So, ang unang tinanong sa akin kung ano ang assessment natin kung bakit nagkaroon ho ng cases ho sa Cebu. At ang sinabi ko po, yung data po, yung delay at saka real-time data ng Cebu nung tayo pumunta diyan ay napansin natin together with the NTF medical advisors na medyo hindi aligned dun sa nakikita natin ho sa national office. At ang backlog po ay nakikita natin po. So, at nung tayo nag fieldwork diyan kasama yung mga NTF medical advisors, nakita rin po natin na yung critical utilization rate po nila ay medyo mataas at maaring pong ma-overwhelm na yung system na hindi na ipaalam kaagad ho sa central office yan. Kasi kung maalala nyo, ang Cebu ay galing sila ng um, modified ECQ tapos nag-request sila ng GCQ. Ay, good evening. At nung nag-GCQ na sila, siyempre yung galawan, yung movement, at saka yung workforce, 75% ay June, ay lumuwag ho sila. So, nangyari niyan, nung inobserbahan natin, dahan-dahan nagtaasan yung cases ngayon sa Cebu from June 1 to June 15. Nung nandyan tayo, June 11 to 12, dahil doon sa report na nasabi natin, ay sabi natin baka mag-ECQ nga. At yun nga, noong June 15, na ECQ nga. Pero kinonfirm din po, mga kaibigan, ni Mayor Edgar Labella na sang-ayon ho siya doon sa aking obserbasyon na yung data po ng regional office po ay hindi ho nagtutugma din or may delay doon ho sa data na meron sila sa barangay at saka sa city health. At dapat ho yun binibilisan kasi yung decision nila ay magkakaroon ho ng problema. In fact, sinabi rin ni Mayor Edgar Labella, siya nga daw po yung kanyang RT-PCR test bago niya nakuha 12 days nga. So, yun ho ang problema na kita niyo naman po kung hindi pa nag-field work ho dun ay hindi magkakaalaman na yung data pala na sinasabit ng Region DOH huli at hindi fresh. Di yung mga leader na nagdidepende dun ho sa report na yun maglalabi talaga for a more relaxed quarantine classification. Ganun ho yun Kaya lagi lagi po yun ang sinasabi natin mga kaibigan. Ah, Very receptive nga ho si Mayor Labella doon sa mga suggestions ho natin. Kasi hindi naman tayo pwede magtago ng ng mga hindi dapat sabihin. Ibig sabihin, there is no room for us or there is no way for us na hindi sabihin yung totoo. Kasi yung totoo, lalabas yan. So, nung nag-declare tayo ng ECQ, tingnan nyo kung nagkamali ang desisyon natin doon. Ginawa ang GCQ dahil yun na nilalabi. Ngayon, epidemic na ngayon sa Cebu. At halos bursting yung mga hospital nila. At sa nababasa natin, may mga waiting pa nga yata na matagal-tagal. At ang mga nurses so dyan sa Cebu, at nagkukulang nga po.
at magpapadala pa nga ang Department of Health ng mga doctors to the barrio pa diyan para ho tulungan ho sila. So again, time and again, lagi nating sinasabi yung real-time and granular data. At yun ang sinabi natin na sinusugan ni Mayor Labella. Ngayon, yung business sector naman, siyempre kung ano report ng Department of Health sa inyo, siyempre sino naman ang hindi gustong i-reopen ang economy. Kaya ang title ng ating yugto ngayong gabi, Healthcare Capacity Key to Reopen the Economy. Ibig sabihin, kung gusto natin ibuksan yung economy natin, then we must be ready that we have all the measures for detection, isolation, testing, and tracing. So, right now, since tayo ay naka ECQ diyan sa Cebu, dapat ito yung time na iha-hammer natin approach. Pero at this time, habang naka-lockdown tayo, we must actually maximize, fast track all the measures related to improving the healthcare capacity. And then, padalan yung mga testing kits natin para ma-identify na natin kaagad yung infected individuals at saka potentially infected individuals. At saka yung namang wala pang results na lalabas pa at na-expose dun sa mga infected persons, dapat ma-quarantine sila. At dun sa mga areas na sa ngayon ay index cases pa due to the transfer of locally stranded individuals in Eastern Visayas, Ormoc, Leyte, and Samar, ang pakiusap ko ho ah, mga kaibigan, mahina ho ba? Pasensya na ho hindi ko alam kung paano lalaksan ng audio nito. Ang suggestions ko, ah, ihanda niyo po ang lugar niyo na kahit hindi pa ho kayo ngayon nasa epidemic, eventually magkakaroon po kayo ng problema diyan. So i-ready niyo yung inyong healthcare capacity. Yan ang dapat and template. Huwag na niyong hintayin yung nangyari ho sa atin sa National Capital Region at sa Cebu. So kahit mga kokonti pang cases natin, mas madali po kayong madidetect, ma-isolate, mako-contact tracing kung kokonti pa yung cases natin. Salamat po sa mga nanood doon nung kay Henry Umaga Diaz po at medyo mahaba po yung discussion diyan. At maganda rin naman 'yon. Ah, meron ho tayong kapulisan, meron tayong mayor nandiyan, may konsehal na ibang partido, tapos may independent po kayong advocate para makita natin na wala tayo ditong ini-stonewall. Ako naman, dinipensahan ko um dinipensahan ko naman din ho yung uniform personnel diyan. Kita niyo naman ho, nag-drone sila at nakita niyo naman ho yung mga areas na talagang nagkalat ang mga tao. Nire-purpose talaga ang uniform personnel to control viral transmission. Pero siyempre hindi habang buhay 'yan. At dapat 'yan mayroon hong kaagapay na na tulong ang Department of Health at saka yung mga medical community diyan. Pero since at this time na kailangan natin talaga to control the crowd, kailangan talaga natin ng uniform personnel po diyan. At may nabanggit din na kulang yung kanilang test. Ina-advocate din naman po ni Mayor Magalong at ni Secretary Anyo na kung wala kayong RT-PCR at the moment, pwede naman kayong gumamit ng rapid antibody test at i-kumpirma niyo sa RT-PCR, mga kaibigan, later on kung kailangan. Pero kunyari, nag-positive na sa IgM, edi pwede ninyo po silang i-isolate at in fact, ma-isolate nyo lang ng 14 days. Maganda-ganda na po yung mangyayari yan. Kesa naman ho, na mananatili sila doon sa barangay at makakahawa ho doon since dikitan po tayo. Yan ho ang napansin natin ho dyan sa Cebu na dapat ho yung mga isolation and quarantine area ay mga taga South California po. Ay dapat po ang suggestion ko punuin natin para maihiwalay natin kasi kung hindi natin gagawin yon, hindi ho tayo makakalabas diyan. At meron pa hong ni-report si Mayor Edgar Labella na may nagprosesyon pa daw diyan sa Cebu na we don't object to that kind of religious activities. Pero dapat isipin niyo po nasa ECQ na kayo at nasa epidemic po kayo. In fact sa Korea,
70 of the religious sects ho do'n na nag-cause ho ng, surge ho sa South Korea ay, galing ho sa religious sector. So, hindi natin ho pinagmamawalan 'yan, kaya lang ho yung, gatherings na ganyan, eh, counterintuitive ho 'yan, counterintuitive. Ibig sabihin, now is the time na mag-prioritize ho tayo ng health natin. Yung mga procession po muna, iwasan muna po natin 'yan kasi hindi ho tayo makakaalpas ho dito sa ating kinalalagyan. Imagine niyo after 100 days ho tayo na naka-quarantine, eh, dalawang epicenters pa tayo at ang World Health Organization, eh, kinonsider pa ho tayo mga kaibigan na fastest tayo sa nagko-cause ho ng cases. Now, anong analysis ko po dito? Wag ho nating itutok lang ho dun sa case fatality rate or the deaths. Importante po kasi din yung rising cases kasi siya ang magdudulot po ng mga sakit na maaring magpalugmok ho dun sa vulnerable segment at pati sa healthcare workers. So, ibig sabihin yung growth rate ho at saka yung doubling time, napakahalaga po niyan. Wag lang ho nating isipin yung death kasi yung death ho, kaya mababa na po yan, CFR, yung case fatality rate, which is the number of deaths over the number of cases. It is because the National Capital Region, na-improve na nila yung healthcare capacity nila kasi yung learning curve nila umayos na. While dito sa Central Visayas, kokonti ang testing nila, yan ang nahalata natin. Sa Maynila, napansin natin dumami na rin ang testing at ang positivity ng Central Visayas mataas, 30%. Samantalang sa National Capital Region, marami siyang testing at 7% na lang yung ating positivity rate. Ang WHO guideline po ay 5% po ang kanilang tinatayang positivity rate. So medyo lumalapit na yung National Capital Region doon sa sinasabi natin. At doon naman sa ICU bed at mechanical ventilators, pag kinumpare natin ang National Capital Region kumpara sa Central Visayas, mas mababa. Kaya nung tinanong ako ni Henry Umaga Diaz kung ano ang aking bold prediction for Cebu, i-maintain natin yung ECQ para um, hindi ho natin mawala yung gains ng ECQ kasi kababago lang ho natin June 15, June 30. Ang suggestion ko, extend natin hanggang July 1 to 15 ang Cebu para maayos nila yung healthcare capacity nila at bumaba yung cases nila para hindi naman ma-overwhelm yung healthcare system nila. At as we speak nga ngayon, hindi pa maayos yung kultura nila. Nagma-mass gatherings sila sa yung mga tambayan, yung mga prosesyon. Imagine niyo at this time in crisis, nag-aano pa tayo, yung tinatawag natin, nagpoprosesyon pa. Tama naman po 'yan, pero kung business as usual or in traditional old times puwede 'yan. Pero at this point in time, 'wag muna po, 'wag muna po. Ngayon, do'n ho naman sa Maynila, ang tingin ko diyan naka-GCQ tayo, ang Operation of Government Forces and Industry, 75% of the workforce. Tapos may limited transport system of the private operations. Ang tingin ko po 'pag niluwagan nga natin na modified GCQ 'yan, baka po bumalik tayo sa dati. Kaya ang tingin ko, status quo muna. Ang ibig sabihin ng status quo, hi Julie, Marcia, i-maintain muna natin ho yung ating estado dahil sa last 3 days ho natin, ang National Capital Region ay nakikipag-compete sa dami ng cases po sa Cebu. At, yan yan ho ang yan ho ang dapat nating, gawin sa ngayon na pag-isipan kung papaano natin mame-maintain yung ating, social distancing at saka ng wearing ng face mask sa National Capital Region. Nakikita pa rin natin 'pag nagpupunta tayo sa ospital dito ho sa Espanya, ang dami pong mga bata or mga binatilyo na nandun ho sa gitna ng kalye at, dikit-dikit at, hindi naka-mask. Ang hirap po niyan, mahirap po yang ating ganyang klaseng, sitwasyon. Huwag ho nating gawin 'yan tapos magtatag-ulan pa. At alam natin na based dun sa playbook natin sa WHO criteria,
na viral transmission is controlled. Alam nating hindi, base sa DOH, sa WHO. Ang healthcare capacity ng NCR, hindi pa kompleto. I would say mga 50% pa tayo sa testing. Ang outbreak natin in special settings, in health facilities and nursing homes, sporadic pa rin, lalo na ho dun sa ibang areas na matao. Diyan daw sa CCP, sa Cultural Center of the Philippines, yung mga since nag-GCQ at nagluwagan ng exercise, eh hindi naman nagwe-wear ng face mask daw yung mga nagbibisikleta at naglalakad, eh magkakahawahan din ho eventually. Tapos yung ating importation risk, yung locally stranded individuals natin, plus yung ating mga OFW, yan ang pinagbumulan ho ng mga kaso. Ay, sali. So, ang suggestion natin, wag muna. And then, ang panghuli, yung lagi importante sa atin, are the communities educated, engaged, and empowered to adjust to the new norm? Ay, apparently, hindi pa. Eh, di ba sinabi ni General Eleazar sa interview sa amin, eh, napansin nyo na siya mismo ang nakakaobserba na hindi pa daw maayos yung social behavior ng mga Pilipino. Eh, taga dito ho yan sa Maynila. So, wag muna po. Wag muna ho natin gawin yan. At ano mga balita po today? Pina-cancel muna ni Secretary of National Defense yung mga locally stranded individuals muna na nag-cause ng cases ho sa ilang mga lugar ho diyan sa Eastern Visayas. Napansin daw ho yan sa Samar, sa Leyte, sa Ormoc, sa Iloilo. Yan, pinasuspend na muna po yan. Meron din ho tayong mga at sa Caraga pina-suspend muna ho yung mga locally stranded individuals so na maglilipat po para hindi ho tayo maglipat ho ng mga mikrobyo diyan. So yan ho ang ating gagawin ngayon. Ngayon, wag ho kayong malungkot mga kababayan. Tayo isa sa dalawang countries ho sa Southeast Asia ang hindi pa nagfa-flat. Ang isa po ay Indonesia at yung ibang countries na po ay nag-flatten na po yung curve. Hi, Pauline, PME. Wag ko kayong maging malungkot. Ang gawin natin, next 100 days uli, targetin natin naman yon. Eh ngayon, target natin sa Cebu at sa National Capital Region. Kasi ang prediction kasi ng Singapore-based na isang kumpanya na ang Philippines daw magpa-flatten ng curve July 8. So apparently, based do sa report ng World Health Organization ngayon, ay hindi matutupad ho yun. Hindi ho matutupad. Yun na nga, sino daw ba nga nagsabi na ang home quarantine, eh, yun ang magiging sagot dun sa mga cases nating mild. Eh, dapat to, yung mga mild cases natin na asymptomatic, eh, dapat po yan nasa isolation area. Ay, Lea, Marife. Oo, yan, sa CCP nga. Eh, naku po, huwag niyong gagawin ho yun. Huwag niyong gagawin. Hindi ho maganda mga kababayan. Eh, 'di ba ho, nagpapadisiplina tayo tapos tayo ngayon ang hindi nagdidisiplina. So, o sige, tingnan niyo yung data ho ngayon. Malulungkot kayo sa data natin. Ang data ho today na pinakita ko kanina, ayan po, 653 cases, NCR 245, Region 7 120 fresh, NCR 111, Region 7 11. Ang deaths natin 8. Samantalang sa other countries wala na pong deaths ngayon. So nakita niyo na po. Wag ho tayong ganun po, mga kaibigan. Okay. Tapos ang contact tracings natin, ang target natin as of June 18, 52,463, 135 thousand naman ho ang target natin. So, yun ho ang mga problema na nakikita ko dito. Hindi masyadong maganda yung data natin para tayo magluwag pa. Ngayon, kanina pinasa ho sa akin ni Don, WHO, Philippines has the fastest rise in virus cases in Western Pacific. So tiningnan natin yung graph na pinaskill natin dyan, dyan ho sa ating Facebook Live.
yung iba ho dapa na eh. Like China, kulay, kung nandyan ho yung graph, tingnan niyo po. Tayo yung avocado color, yung iba po nagdapaan na Australia, Japan, Malaysia, Singapore, Korea. Tayo na lang po ang nakataas, Philippines. Medyo nakakalungkot ho ito. Oho, nakakalungkot pero kailangan lumaban ho tayo rito. Okay. Ngayon, the Secretary of National Defense, Secretary Lorenzana, has approved a 2-week suspension of the return of some locally stranded individuals to their provinces to stop the spread of COVID-19. Yan, binalita natin yan. So, ang solusyon natin dyan, mga kaibigan, yung hammer ni Thomas Pueyo. So, sa hammer, you should learn, you cut the virus growth, understand the true cases, recruit more personnel, improve treatment, get proper testing and tracing, release the healthcare system pressure, build the healthcare capacity, and understand the cost-benefit of measure. Ngayon, pag nag-open tayo, ang tawag dyan dance. So parang, so keep R, you are not below 1. Okay? Proper testing and contact tracing and quarantining and isolation. Public education on hygiene and social distancing. Yan ang dapat eh. The first reason why we fail is lack of knowledge. Doon naman sa may knowledge, pasaway naman. Ang tawag doon, ineptitude. Doon naman sa iba, wala tayong template, no? Ban large gatherings. Ito yung mga gatherings na to. Yung mga malaking gatherings, yan ang nagpapasama sa atin eh. Tapos, most restrictions na-remove na. Pero ang problema niyan, pag na-remove na sa dancing, sa reopen economy, babalik yan. Okay. Ngayon, nangako ako sa inyo kahapon na di-discuss ko yung tipping point. Alright? Yung tipping point, yan ho sinulat ni Malcolm Gladwell. Yan ho ang best-selling book niya. Now, How Little Things Can Make a Big Difference. Sinulat yan ni Malcolm Gladwell. At ang lesson 1 dyan, an idea spreads like a fire once it reaches the tipping point. No, it is the point of critical mass where your ideas goes from interesting to a few to must have for everyone. For example, ano ang tipping point natin last week? Yung masyado maraming balita. Ano yon na lahat na sentro ho doon. Yun ang tipping point eh. Ang tipping point, yung na-realize natin na yun na yun at nag-aalma yung tao. At darating yung tipping point na yun na mai-impluwensyahan mo na lahat. So, for example, Senate na impluwensyahan na may kakulangan ang leadership sa Department of Health. Nakita na yan sa Senado. Napansin ng lingkod nyo. Napansin ng ibang grupo. Yan, darating ang panahon na mapapagod na yung mga kasama niya at mapapansin na yung ginagawa magre-reach ang tipping point at magre-reach yan to a point na lahat na tayo gusto yon ay wala ka na magagawa dyan. Now, once an idea reaches the tipping point, it will spread like fire. Parang yung sa Australia, parang sunog yan ng fire dun sa forest. Now, there are 3 kinds of people who are responsible for getting ideas para magkaroon ng tipping point. Now, without stickiness of the idea, no idea will ever come up. Kaya naisip nyo po ba yung yung relentless for change? Kailangan may sticky factor tayo na lahat tayo ay nagko-collapse doon. Kung bakit tayo lahat gustong relentless for change? Bakit hindi tayo magre-relentless for change? Kung hindi, nakalugmok na lang tayo dito sa bahay. Lagi na lang tayong magzo-zoom. Di na tayo makakasimba. Di tayo makakapag-gym. Di tayo makakapag-shopping. Di tayo makakapag-abroad. Di tayo makakaalis ng mass. Di tayo makaka-attend ng party. Di tayo makakatrabaho. Laking bagay po yan. Okay? So ito yung 3 points, 3 kinds of people. Ito, makinig kayo Baka magalit huwag din natin. Di ko na ako pinapansin yan. Hi, Norma. Bayaan nyo na. Okay, meron kayong ballpen? There are 3 kinds of people, according to Malcolm Gladwell, that will turn ideas into epidemic. Yung isang idea, pwedeng kumalat. Kunyari,
Isang idea bigla na lang kakalat, no? Yun ang tipping point. Sa akin, relentless for change. Reliable and granular data. Kumbaga, lahat ng tao alam dapat yan. Kasi even sa Cebu, na-recognize ni Mayor Edgar Labella, yan ang problema, yung real-time and granular data, yung delayed, at saka yung lack of sense of urgency. Buti na lang, kinakabahan ako kanina. Akala ko, sasabihin ni Mayor Labella, mali yung findings ni Dr. Leachon at saka nung NTF yun. Buti na lang, siya pumayag eh. 'Di ba? Okay. There are three people. Number one, ang tawag ay connectors. Anong definition ng connector from the book Tipping Point? They have a massive social network. Massive social network. With many acquaintances and allow ideas to spread from one social group to the next. Yan. Okay? Mag-name kayo sa society ng connectors. Yan. I repeat, the first group of persons na pwedeng mag-spread ng idea into an epidemic. Ibig sabihin, kakalat yung kanyang concept. No? They have massive social network with many acquaintances and allow ideas to spread from one social group to another. Number two, salesmen. Salesmen. They boast or brag about ideas they love and their incredibly positive energy is contagious. Ibig sabihin, pinagmamayabang nila yung idea nila. Tapos sinasabi nila meron silang enerhiya para i-push yan. Ang dami niyan na klase ng mga tao na gustong ikalat yung kanilang ideas, 'di ba? May makikita tayo na mga ang idea ay let's say sa sports na meron tayong mga yan si Martin Luther King, yan sa racism, 'di ba? Yung mga equality of rights, yan mga sumikat yan eh Martin Luther King Jr., sina John F. Kennedy, diyan din yan sa emancipation of human rights, ganyan din si President Obama, yan. Okay? And then mavens. Ano naman ang mavens? Mavens, M-A-V-E-N-S. They hoard information, tinatago naman ang information in order to be the source of great tips to their network. Aba, matindi to. Ibig sabihin, hahanapin nyo siya, hino-hoard niya information para siya hanapin mo at pag binuga niya, the people of which they greatly influence with their advice. Ito yung, kumbaga, ano to, hard to get. Hard to get pa to. HTG, di ba? Di ba? Dapat HTG siya, HTG. Sige. So there are three types of people who can actually spread ideas like epidemics. All right. Number one, connectors. Sila yung may massive social network with acquaintances that spread ideas like wildfire. Number two, salesmen. They Pinagmamayabang yung ideas with positive energy but not necessarily merong social network. Pero meron siyang group tapos ikakalat niya. Tapos mavens. They hoard information in order to be a source of great tip to their network and the people of which they greatly influence. So, yan. Yan ang natutunan natin. Now, ang pang-apat na concept ay hammer po tayo sa NCR, Doc. Hindi. Dance na tayo, Edwin. Dance. Tapos na ang hammer sa National Capital Region. Tapos na. Hindi na makakahinga ang ating ekonomiya. Tingin ko dapat i-maintain ng GCQ. Dance tayo to reopen the economy for the NCR. At asymptomatic cases ng mild lang naman ay mag-ingat na tayo, no? Now, is your idea memorable enough to make people take action? Yan. Yan ang sinasabi dito. Ang sinasabi dito, stickiness. Ang ideas minsan, hindi siya dumidikit kasi hindi pa ulit-ulit, hindi passionate yung pagkaka-present. Kailangan may sticky factor. May sticky factor na dapat sexy. Yung may acronym diyan useful. Dapat ano lang po concrete ang mensahe. Tapos maiigsi lang para maging sticky yung factor. Kaya parang yung Nike, just do it, 'di ba? Parang ganyan. Dapat ganoon na yung mga konsepto. Hindi masyadong mahaba.
So naikwento na natin yung tipping point ni Malcolm Gladwell at nakapag-book review tayo. Oh, so anong dream natin ngayon? Tomorrow is June 29, Monday. Oh, gusto nung iba, revert back to MCQ and use the hammer once more for the NCR. Ang gusto ni Catherine, ibalik ang Manila to MECQ and use the hammer once more. Oh, yun ang gusto ni Catherine. Kanya-kanya palang opinion, ano? Oo. Ako naman, kaya gusto GCQ ko, dami na pong mahirap. Ah, kasi hindi naman yung mababago po yung ugali ng tao, yun na po yun. Sa 100 days ba natin, hindi na ho ba tayo na tuminuno na nasa bahay? Naku po, ang suggestion ko po wala po eh. Siguro a century of culture change po bago mangyari yan. Kasi yung ating kultura, nabibuild yan through the years eh. And usually, dekada yan eh. Dekada yan eh. Bigyan ko yung example. After World War II, ang Japan, after na napasuko ng mga Amerikano, they rose from the ashes. Tingnan nyo ngayon, ang Japan, galing. Oh. Tapos naging sila po ay mga dissenting tao, ang ganda ng kultura. Oh. Ano pa ang nagbago? Singapore. Oh, biro mo kasabay lang ho natin 'yan during the time of Marcos. Ngayon, di hamak na mas maunlad diyan, no? Yung hammer and dance, yan ang bagong concept and idea eh. Yan ang kumakalat ngayon na idea, the hammer and the dance na pinauso ni Thomas Pueyo na ina-apply ko po ngayon dito sa atin. Tingnan nyo, dumikit yung hammer and dance. Reliable and granular data. Hammer and dance. Reliable and granular data. Dapat talaga merong meron tayong sloganeering kasi kung hindi wala. So ano pa yung nakita natin mga kultura na mahirap baguhin? Sa Amerika medyo mahirap baguhin diyan kasi tingnan niyo nagma-mass gathering pa rin. Okay? Ah, Edith, magba-board exam pa si Jolo. Pero happy na rin ako kasi natapos yung internship edit ni Jolo. Biro nyo, dalawa kong anak, si Maikan yung board member. Magbe-birthday sa July 8. O MBA. Anak ko, si Vanna, nurse. Tapos, pumasa sa boards ng nursing. Tapos, nag-medicine, pumasa rin siya. MD na, magre-residency. Si Jolo naman, RN. O, nurse. Dati Lasal, Ateneo, and then nag-RN, nag-nurse, RN, tapos medicine, tapos magte-take ng board exam. Masaya naman tayo doon pagka gano'n naman yung pinag-aralan. Kaya, yun sila na lang tanging yaman natin. So, kailangan ganun ang gawin natin na ma-inspire din sila. Yan ang generations of doctors na mahaharapin nilang ganitong klaseng problema. Okay. So, mga kaibigan, ano pa yung mga balita? Ano yung ginagawa ko? Yan, ito pa. Ang total OFW na napagserbisyuhan natin, um, ito palakpakan natin ang gobyerno dito, ano? Ang NTF, ang OWA, ang DOH ay 52,532. Sa Terminal 1, 32,546. At ang Terminal 2, 19,986. Ano bang ginagawa po doon sa airport as of June 27? Ito po yung ginagawa para alam nyo. The following number of yung overseas contract workers na yan, ina-assistihan na mag-undergo ng RT-PCR testing and identify facilities where they can undertake their mandatory quarantine to prevent the spread of COVID-19 in their area kung saan sila pupunta or uuwi. Kita nyo na? Daming nakapagserbisyo na maayos sa country natin eh. Di ba? Oo. Hino-hoard yung information. Talaga. Yan, connector, salesman, at saka mavens. Yan ang tatlong klase ng tao na pwede ang idea ay kumalat. Kasi kailangan kumalat po idea natin. Kasi para naman makarating ho sa presidente. Kasi ang tingin ko po, ang presidente napoprotektahan ng cordon sanitaire. At ang Pangulo ay hindi ho alam masyado kung ano po ang nangyayari sa paligid po. At kawawa naman po ang Pangulo kung magkakamali po siya ng mga desisyon. Nakakaawa din po.
medyo nakaka-relate tayo at nakita natin ho, opo, oo. Connector po ang tawag sa akin siguro. I am a connector. Eh, dati napag-ano ko yun eh. Doc, ikaw yung maven. Hindi ako nag-hoard ng information. Never in my life na nag-hoard ako ng information. Uh, I'm not a maven. Ang mga maven, tingin ko yan mga government official na bibitawan nila information pagka andyan na. Yan ang classic yan. Oo, maven. Pero I'm a connector. Um, binibigay ko kagad yung information and marami tayong naging kaibigan na. A number for dancers. Hindi ko dancers yung huli. Talaga kayo. Okay. So, yan. Ang dami nating natutunan. So, asan ho yung ating ano, libro? Ayan. Ano ba ang prayer natin? Kay ano, Stanley. Kay Charles Stanley. Ano ho ngayon? June 28. O, bago tayo magsara para lahat ay mabendisyonan yung stickiness factor. Di-discuss ko yan, stickiness factor. Ayan. Find compassion. Ba, napaka-timing naman kasi he who conceals his transgressions will not prosper, but he who confesses and forsakes them will find compassion. It may be that you are hesitant to seek and listen to the Lord today because of the guilt and shame you feel. And perhaps you fear that if you open your ears to his voice, all you hear is condemnation and wrath, confirming your feelings of worthlessness. Yet David's testimony about the Lord speaks of his loving grace, which builds up rather than tears down. David writes, He restores my soul. He guides me in the path of righteousness for his name's sake. In other words, when we submit to him, the Father brings healing, wholeness, and restored understanding of our purpose. Yan. So God understands that you will stray at some point, according to Isaiah. But He calls you back to the throne of grace to show you mercy, to restore your soul, and to remind you of your overwhelming worth in His sight, and never to make you feel worse. So today, don't trust from Him, and go to your loving God, and lay your heart open before Him. And certainly, you will find compassion from the one who only wants the very best for you. Now, Father, I confess and repent my sin. Thank you for forgiving me and cleansing me from this unrighteousness that brings me such shame. Restore me so I can walk in your ways again. Amen. Yan. Yan ho ang ating nakita. Being compassionate. Number one ho yan. Alam nyo, ang daming nangyari itong araw na to sa Sunday na kapag, alam nyo, nagmisa kami ni Doktora kanina na nakahiga. Ang ganda pala ho yun eh. Tapos nanood kami ng sine kanina. Parang Sunday pa rin na nagde-date. Nanood kami ng Intruder. Ang bida si Dennis Quaid. Panoodin nyo sa Netflix ha, The Intruder. Maganda si Dennis Quaid. Di ko nga nakilala na si Dennis Quaid yun eh. Pagkatapos na nag-exercise tayo, naka 40 minutes din tayo. Tapos naligo, natulog, kumain ng pandesal. Tapos nag-dinner kasama si Mike at si Pia. Kasi si Vanna at si Jolo nasa kanilang balik na sila sa kanilang mga pagtatrabahuan at pag-aaral. Tapos si Micah naman, aalis ho yan next week para pumunta kasama si Pia po. So, mga kabuluhan tong araw na to at isa Sunday at I'm sure na nasiyahan ho kayo ay Christian. At I hope yung mga hopes niyo ay andyan pa rin ha. Huwag mawawalan ho. So ang moral lesson for today, napag-aralan natin ang tipping point, napag-alaman natin kung sino ang connectors, kung sino ang salesman, sino ang maven. Nireview uli natin ang hammer and dance. Nireview natin ang healthcare capacity na during the time of the hammer, we should actually start the healthcare capacity. And during the reopening of the economy and the dancing, we need Ailida. Dapat we keep on doing the healthcare capacity pa rin. Si June. So si Teng, Maven pa importante, tama. Yung mga Maven nag-hoard ng information.
tapos saka lang bibitawan. Ay, ayoko ng Maven. Ang Maven, nalilate eh. 'Di ba po? Mahirap po yun. Oo. Mahirap nag-hoard ng information kasi baka late na ho yun. Kaya ang ideas hindi nag spread like epidemic eh. Kasi dapat passionate eh. Ano naman ipaglilihim ng DOH dito lahat na ng tao naghahanap na ng data kung paano tayo umunlad. Dapat explode na natin ho yung mag-explode tayo. Mamaya ipo-post ko ho sa inyo kung ano ho 'yon, ha? So, mga kaibigan, yung learning so dito sa tipping point ipo-post ko sa inyo. Di ko pino-post para masabik-sabik naman kayo. O sige ho, ito si Dr. Tony Leachon. Peace ho tayo. Tapos bukas ho magkita-kita ho tayo 9:00 ho uli. Umaasa pa rin tayo, gaganda po ang bukas natin.